isa-silent ko lang ito, i-mu-mute ko lang po kasi minsan may nagpapatugtog sa mga kapitbahay ko.
Ayan, may marang po, oh. Ang ganda yung loob, ibibigay ko dito yung isang kasama nila diyan sa katabi po namin. Ang bango po.
Ayan, hanggang dito na lang. Thank you so much po sa support.